Mga adya, hindi ko sigurado to kung kakayanin niya to. Pero maganda-gandang gagamba din to. So yan yung gagamba. Si beast mode yung kakalabanin niya, no. So try natin ng picture ko na lang din sa baba para makita niyo. Pakita ko sa inyo yung picture ng gagamba. Yung tigre saka yung pulahin natin, no. Yung nag-beast mode nung isang araw. So okay, game natin mga adya. Again, hindi ko alam kung malinaw to o mas malinaw yung pag yung likod ng camera yung ginagamit, no. Try natin mga adya. So ito yung beast mode natin, yung medyo makapit na. So yan, pansin nyo naman to. Ayan o, yung galaw nyo. So ito yung ayaw ko ng mga gagamba, which is okay naman yung galaw nya, maliksi sa banatan, pero alam mo yun, makapit na siya. Mabilis to sa kamay mga adya. Talagang yung parang ang bagal niya lang sa ganyan. So try natin na. Sige, siya na yung paabangin natin kasi medyo mabagal nga naman siya. Oh, kabila natin, bitaw to. Yan, try natin mga adya. Ito yung nag-beast mode nung isang araw. Kaso nalaps kasi siya, gawa na hindi ko napakain nung isang gabi. So, uy, dali. Yan na, gising na siya mga adya. Kamayin natin tong isa. So try natin. Ito yung tigre, yung kanina, yung nag-live tayo. 1 load versus 3 load mga aji. Op, kita na maayos Kita natin na maayos. Hinga muna dyan. Bitaw natin na maayos mga aji. So malayo ang video muna tayo kasi busy si Isme. Sakto-sakto kasi patulog ng anak namin. So, okay, game. Okay, game yan. Wala, sige. So, kita nyo naman, no. Yung beast mode yung nasa baba. So, ang gina-advantage kasi nito, grabe, yung tigre mga ajay, kinaagat niya na yung katawan niya. Ayan, no. Yung kinaagat niya na yung katawan niya, no. Medyo malabo talaga. So kasi facial recognition na may facial recognition na tayo. So ganyan na natin, try natin. So dumidilim na. So yan, finish yan mga ajay. Grabe yung beast mode kumana ng gagamba. Ayan, no. Kinana niya talaga. So yung tigre yung nasa baba, patay na yung tigre. Ayan, no. Halos nabali na yung ulo ng tigre mga ajay. Nakabaloktot yung kaha. So wala na to, imposible na to makakabalik mga ajay. Kasi yung ulo niya, tignan nyo, yung ulo niya is umikot na. Kagat-kagat niya na yung put niya yan. Uy, sige, lala. Kakambak pa ata, oh. Sige. Hala ka, baka makahimala pa. Makahil Mary pa to. Lagot ka ngayon. Naagat mga ajay. Nakaagat din na. Naagat. Sandali, tingnan natin. Ayan, tumigil na mga ajay, no? So sa amin to, yung rules namin 1, 2, 3. So panalo yung nasa baba, yung nag-beast mode ng isang araw, talo yung 1 load. So ang standing natin mga ajay, panalo ng isa yung 1 load, talo naman ng isa din. So yun, 1-1 lang sila. 1-1 lang sila. So ginagawa ko nito, yung napunduhan ng 3 load versus yung napunduhan ng 1 load lang. Pinag-iwalay na natin kasi pang papuncher pa natin yung talo. So baka ang kondisyon natin ng sunod na araw. So sandali, maghahanap ulit tayo ng papalaban natin. So sandali lang.